Hi guys! So today, meron na naman tayong bagong video or bagong lulutuin at ang ating gagawin naman for today ay merienda. Ito ay ang puto cheese na syempre walang egg. So una kailangan natin ng baking powder. Guys, yung ingredients pala lagay ko na lang ulit sa last video. Andun na lang lahat, pati yung tamang sukat nandun na. Next, kailangan din natin ng tubig at all-purpose flour and white sugar. At dahil wala tayong fresh milk, ang gagawin natin itong 2 tablespoon na gatas ito, Bear Brand, tutunawin natin sa tubig. At maglalagay din tayo ng vanilla extract tsaka yung toppings natin na Eden. So game, let's start cooking. Natin yung ating tubig na 1/3 cup, ibuhos natin, tunawin natin yung ating 2 tablespoon na milk, or yung Bear Brand kasi yung gamit ko dito, or pwedeng gumamit kayo ng Alaska yun. So i-mix lang natin siya, tunawin, kailangan tunaw yung gatas na maigi. Tapos iset aside natin. So ayun, nga pala, kung ayaw nyo nitong powder na gatas, mas maganda yung fresh milk. At ang sukat niya ay 1/3 cup din. Next, pagsamahin na natin lahat ng dry ingredients. Yung ating all-purpose flour, 1 cup yan. Tapos 1/2 cup ng white sugar. At yung ating 1 tablespoon ng baking powder. So mix lang natin sila lahat. Pag na-mix na natin na maayos lahat ng dry ingredients, sunod na natin yung ating tubig. Ito ay 2/3 cup. Tapos, next na rin natin yung ating gatas kanina na tinunaw. So, sunod na natin. And then, isunod na rin natin yung ating 1/2 teaspoon ng vanilla extract. Then, mix together. Okay, so mix lang natin ng maayos, no? Sa pag-mix natin ng maayos, wag natin wag natin biglain yung pag-mix, wag masyadong malakas kasi magkakaroon siya ng bula. So hindi maganda para sa butter na meron tayong bula. So dapat dahan-dahan lang siya. Pasensya, 'di ba? Ganun. Pasensya lang sa pag-mix. So yan. Mix lang dahan-dahan, and then kailangan tunaw lahat ng ating walang buo-buo doon sa ating butter. Okay guys, so pag na-mix na natin na maayos, i-rest muna natin to for at least 20 minutes, and then i-prepare na natin yung ating cheese na toppings. Okay guys, kapag na-chop na natin or nahiwa na natin yung ating mga toppings, so umpisahan na natin na magpakulo ng tubig. So ayan, kailangan kumukulo yung tubig natin bago natin isalang yung ating puto. Habang nagpapakulo, i-transfer na natin sa isang lalagyan or sa ating puto molder yung ating mixture. Ayan, so wag natin punuin para pag maumbok siya, yung ganun. Yun.
Okay, so guys, is-transfer na natin lahat. So, pag na-transfer na natin, nailagay natin lahat sa puto molder, yung ating cheese, ilalagay lang natin sa ibabaw. Sabay na natin sa ibabaw nito, yung para sa ating toppings. So, ayan, kumukulo na yung ating tubig. Pag kumukulo na siya, sabi ko nga, ilagay na natin yung ating puto. So, ayan. Tapos, pag nailagay na natin yung apoy natin, dapat adjust natin sa medium fire. Medium lang siya at i-steam natin for 15 minutes. So, eto na yung ating puto. Diba? Ang sarap. So, guys, patayin na natin yung apoy and then, ayan na yung ating puto. Nga pala kung may nakikita kayong langyera, 'di ba kasi hindi ko kasi makita yung ibang puto molder. So ayun, nilagay ko na lang siya sa lanyera. 'Di ba? Ang ganda. Nagmamagandang puto. Nagmamakinis. At napakaputi. Hindi naman sobra. Ang sarap. Tikma kayong isa kahit na mainit pa siya. Sarap. Gutom tuloy ako. Transfer natin pag malamig na kasi madikit pa siya. Guys, thank you so much for watching. At kung nagustuhan nyo ang video na ito, please give us a thumbs up. Paki-like ang video na ito. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, please mag-subscribe ka na po. Maraming salamat po. Guys, suggest ko rin pala yung ating butchi. Andyan, lalagay ko yung link sa taas. Try nyo yung butchi na yun. So, ang sarap din nun. Ube flavor siya. So, yun lang. Thank you.